Division Art Competition in celebration of the 75th anniversary of the diplomatic relations between Egypt and the Philippines. Division Sining Tanghalan 2023. Yan po nakasulat dito. Himig Bulilit. So, yun. Lapit pa, lapit pa, lapit pa. Shhh! Yan, tama yan. Hindi ko makikita si Gigi. Pumasok kaya ako. Bang sa langit ko, sa labubang, ang babae sa lansangan, pumumili parang tanda. Sa tulindong sa pandaan, purusay ko sa tindahan. Kung ayaw mong mapautang, pupusin ka ng langgang. Mamama na parang pa, masakain na rin kota. Pagdating sa Maynila, ipapalit ng manika. Pare-ale, sila mga yun, silbi niya rin sanggol. Sa malapit, ipabalik ng pagkakas. Chichirin-chin, alibang ba? Sa langit ko, sa labubang, ang babae sa lansangan, pumumili parang bandang, pumumili parang bandang. Palakpakan! Galing! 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 Galing!